Hey guys, welcome sa isa na naman episode ng GearHead PH. At sa video na ito, i-update ko lang kayo sa mga nangyari dito sa ating YouTube channel, particularly sa mga project bike natin na GD110 at yung kay TMX155, dahil matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload dahil this past few months medyo naging busy tayo sa trabaho. Yun, so i-update ko lang kayo kung ano na yung mga nabago sa mga motor ko and kung ano pa yung mga babaguhin natin. So, kung bago ka pa lang sa channel na to, hit mo na yung subscribe button and notification bell para wala kang malagpas sa mga videos and updates. So, let's get started! So, ayun guys. Hi, Mogway. Mogi. So, ito na guys, si GD110. Ayan. Tabi ko lang itong... Ito na guys yung update para kay project natin na GD110. First, pinarehistro ko na to and inabot ako ng 3,000, mga 3,000 plus sa pagpaparehistro. Major na update sa kanya, kinabit ko na yung speedometer pero hindi pa gumagana yung speed niya, yung reading ng speed kasi hindi pa tayo nagkakabit nung... Hindi ko pa kinakabit yung hub natin kasi pipinturahan ko pa lang siya. Itong headlight, kinabit na rin natin. Tapos, itong front signal light. Tapos, nirelocate natin yung susian. So, dati nandito yung susian niya. Ayan. Nandito na siya sa ilalim. Ayan. Bali, tinanggal ko yung bracket dito sa ilalim kasi hindi na siya matanggal gawa nung kinalawang na yung screw. So, pinutol ko na yung bracket na nandito sa ilalim ng crown. Tapos, kinabit ko siya dito sa existing na mount ng engine. Yung engine support, engine bracket. Ayan, so, sumakto naman siya. Tapos, kinabit ko na rin yung tangke na galing sa Boxer City 150. Tapos tinanggal ko na rin yung sobra dito both sides kasi tumatama sa battery. Ayan. Tapos eto. Ayan, wala na yan. So perfect na. Tapos yung mount dito nagkabit din tayo. Kinabitan ko na rin siya. Magbutas ako dito ng dalawang 10mm para kumasya yung sumakto yung mount. Ayan. Alright guys, so try natin ipaanda rin si GD110. So ito yung susi. Ayan. On. Ayan. So okay naman yung speedometer natin na bago, gumagana naman lahat, maayos naman yung pagkaka-install natin except lang dun sa mismong speed indicator kasi wala pa yung speed sensor, hindi pa natin nakakabit. So ayan, lahat, fuel gauge, gear indicator. So yun, banda rin natin. Eto, matagal-tagal ko tong hindi napaandar ulit, siguro mga isang linggo. Dati mo ba yung gas. And then pala guys, update lang din pala, nagpalit na rin pala ako ng footrest. Ayan. Tsaka nagkabit na rin ako ng side stand. Kung matatandaan nyo dati, ano yung nakatali yung side stand niyan. Itong RPM niya, gumagana din. Gagawa tayo ng separate video para sa step-by-step procedure nitong pagkakabit ng
speedometer. Hindi ko pa siya ulit nagamit kasi biyak na yung loob nung hub niya. And ngayon medyo nag-alangan na akong gamitin to kasi medyo lumaki na yung biyak nung hub. Kaya hindi ko na siya muna ginamit dahil syempre delikado, baka maabutan tayo sa biyahe ng pagkasira, ng totally na pagkasira nung hub. Kaya stock muna tong motor na to. So ayan, oh, kinabitan ko pa siya ng GB box kasi nga ito yung ginawa kong service. So ito kasi yung nakarehistro na. Si TMX kasi expired na yung rehistro, hindi ko pa napaparehistro ulit. So kay TMX naman tayo. Alright. So ito na guys, si TMX155. Gusto ko lang paalam sa inyo guys na up for sale na pala itong TMX ko. Kaya binibenta ko na siya kasi kailangan ko na ng pang-araw-araw na motor. So plano ko kasi bumili ng scooter at kailangan ko ng pandagdag budget. So alright, so major update dito kay TMX155. Nagpa-upholster ako ng seat cover. Ayan. Kasi naiipon na kasi yung tubig dun sa dati nating sa stock na seat cover nito. Tapos nagpalit din pala ako ng chain ng sprocket set. Ayan. Hero 14x36. Nagpalit din pala ako ng handle grip. Ayan. So sa Shopee, lagay ko yung link sa description kung saan ko siya nabili. 99 pesos lang yan guys. And then palit din tayo ng handle switch. Ayan, galing sa city. Yung sa right side, hindi stock pa rin yan. Pinintarahan ko lang ng black kasi yung partner nitong City 100 na hinahanapan ko pa ng compatible na cable, na throttle cable, kasi yung sa City 100 medyo mahaba siya para dito sa TMX. So may nakita akong throttle cable ng pang Yamaha Vega. Feeling ko mag-fit yun para dun sa handle switch ng City 100. Tapos pinaka major update lang dito, eto, nirelocate ko din yung speedometer. Ayun, nasa gitna na siya. Tapos yung susi niya, yung susian niya nandito na rin sa ilalim. Ayan. Yung speedometer bracket ko kasi dati, kung naalala nyo, yung isang set na siya nandito, eh kinakalawang na. So pininturahan ko siya dati, tapos hindi na rin ako masyadong nagagandahan kasi kita yung mga ano dito, yung wire ng susian. So binago ko na. Etong mga brackets na to, galing din to dun sa bracket nung dati kong speedometer bracket. Pinutol-putol pa lang siya. So ayan, naging resulta, okay naman siya. Tapos magpapalit din pala ako ng speedometer kasi wala na yan, wala na yung wiring yan. So hindi, ang gumagana na lang dito yung mismong speed indicator, pero yung mga lights yan wala na, putol na. So yun lang muna guys. Alright guys, so yun lang muna yung update natin for today. Hopefully sana magtuloy-tuloy na yung project natin na GD110. So ayun, kung trip nyo pala si TMX155, DM nyo lang ako sa aking Facebook page, GearHead PH. At murang-mura ko lang siyang binibenta. Kaya kung interesado kayo, PM nyo na lang ako doon. So that is it guys. Kung nagustuhan nyo yung video na ito, give it a thumbs up. Kung di pa kayo subscriber, please consider subscribing and hit nyo na rin yung notification bell. So that is it for me for today. See you next time.